I gave you my heart. Marunong pala mag-drive yung PE namin ah. Kala ko baril lang ang kahawak eh. Shout out around the world. Magkakarwas tayo ngayon kasi baka mag-virus yung sasakyan ng boss ko. Una, sabon. It's so far around the world. Hirap maghanap buhay guys, mga Roas boys. Kung sino gusto mong dyan magpakarwas, punta lang kayo dito sa shop namin. Shop namin. Ano ko na i-shop doon. Bago na yung altar ng bus ko. Nabasaan yung silbo.
Mayaman kami sa tubig. Mag-vlog ako. Buksan mo yung hood mo. Papakita natin yung ano. Mag-strive ka pala, ano, sa Alpart ng... May, ano, Hop, hop, hop! hindi na gumagana. Hop. Di ka Brad makita. Di ka makita. Okay ba? Ha? Lumos, Brad, na ba ka naman? Nakikita ba ako? Iikot mo muna. Marunong mo lang mag-drive yung pihi namin, ah. Akala ko baril lang hawak, eh. I gave you my heart.